Good day mga Gracie, and welcome back to my channel. Today I am going to show you how to make a keychain using a nylon cord. At para naman sa aking mga kasimanwa, ito po ay nabibili ko sa Perfect Style. So ang price po nito sa isang roll, so mga nasa 39 pesos. So mayroon ding tindahan na nagbebenta ng 45 pesos ang isang roll. So these are the materials that we need. Just follow this video kung paano ito ginagawa. And if you're new to my channel, please don't forget to hit like, subscribe, and click the notification bell so that you will be updated on my upcoming videos. Mga ka-Gracie, ang sobrang cord, kailangan po nating gupitin. So, after pong magupit natin yung sobrang cord, kailangan natin siyang sunugin. Kasi kapag hindi natin sinunog yung dulo, so nabubuhol siya. So, hindi ko lang po ipinakita sa video na ito kasi wala po akong lighter nung ginawa ko ang video na ito.
So that's it, mga Gracie. I hope you like this video. And don't forget to like and subscribe. So again, thanks for watching. Bye!